ng decision sa mga petisyon. Hati ang ating nation, iba't iba ang opinyon. Dami ng violations, abuse of human rights. Kaya marami kundi sang-ayon na ilibing doon. Ang sabi ng iba naman ng unity magain. Sagot ng mga biktima, nauulit lang ang pain. Nauulit lang ang pain. Come on! Sang-ayon ka ba? Na ilibing doon siya. Mali ba o tama? Na ilibing doon siya. Galit ang mga red. Ano ang masay mo ko? Sang-ayon ka ba? Na ilibing doon siya. Na ilibing doon siya. Na ilibing doon siya.